Okay, dito ang repeater sa barkada ko. Sound check 1, 2, 3. So, walang sounds ng Roger Pip. Wala rin station ID. Nakita ko na naman. Talking repeater yan. All Kenwood. Medyo matagal-tagal na to. Ewan ko siguro ilang taon na to. May 2 years na ba? O 1 year lang? 2 years na siguro. Marami nang pinagdaanan to. So, Roger Pip ang wala. Umaandar yung tamang controller pero walang sounds yung Roger Pip. So, meron lang siguro disconnected. Roger Pip. Wala. Wala. Okay. So, i-check natin tong All Kenwood, no? Ito UHF, ito VHF. Ba't ganyan ang mounting mo? Ano ka naman shotgun? Ito, tama. Hindi ko pinagpareho. May paling tuloy. Pero okay naman. So good naman. It still all works. Pero yung Roger Pip lang nagbabago. Pero dito napansin ko yung mic mo maluwag. Ito yung VHF. Yung mahirap tayo i-program. Ito yun. So minsan parang luwag Kaya siguro ayaw ma-program. Kasi programmable to Ayan. One more time. May konting tunog. Pero hindi marinig. So mayroon lang loss lang yan. Check ko lang yan. Easy lang to. So far umaandar naman Yung nawawala audio, minsan nagbabago. Ito yon shotgun. Dahil kanina nung unang test ko wala rin audio ko ginagalaw ko lang to. So yan ang isang concern natin. Yung mic neto baka nga may tanggal din sa linya niyan kaya hindi natin ma-program ito yung dali natin i-program, di ba? So i-check ko muna, no? Tagal na ito, no? Roger Rabbit.